makipagkwentuhan na. Dito sa programang Kabataan ng Bida. My name is Andrea. And my name is Mark. And this is All About You. Ayan, isa pong magandang araw sa ating lahat. Ayan, sa mga kababayan natin na nakatutok dito sa ating... Okay, take two, isa pa. Okay. Isa pong magandang araw sa ating lahat. Yan, napaka-special po ng ating araw ngayong araw ng Sabado. Sapagkat napaka-pambihirang pagkakataon ang makasalamuha or makadaupang palad kahit wala siya dito, ay makakasama natin dito sa ating programa ang isang napakagandang dilag. Yan. So, siguro yung mga kahapon kung naka-subscribe sila sa Marinduque News, alam na nila kung sino itong tinutukoy ko. So, ipapakilala ko siya mamaya-maya. So, pabitinin muna natin yung ating mga manonood para bang movie na parang kailangan nating i-suspense kung sino ba yung ating ipapakilala ngayong araw. So, ang clue dito, siya ay alam mo yun, yung pag nakita ninyo, guys, para siyang very genuine. Parang napakabuting dalaga. Ayan. So, siguro dahil sa experience niya rin sa buhay, nadala na rin siya ng kanyang mga background, sa mga tao sa kanyang paligid, kung bakit ganun sa tingin ko, yun lang naman yung aking nararamdaman kapag nakikita ko tong babae niya to. So, hindi ko pa siya nami-meet personally, pero ilang buwan na rin natin siya nakikita eh. Nakikita natin siya sa iba't ibang platform. So, kailangan pa ba nating patagalin? So, parang hindi na natin kailangan patagalin. So, ipakilala na natin ang napakagandang dilag na magre-represent sa ating lalawigan at mamaya pag-uusapan natin kung ano ba yung journey niya sa patimpalak na ito. Ladies and gentlemen, please welcome Miss Nadine Bernilia. Ayan, napakagandang babae. Hello everyone! Hello sir! Thank you so much for having me here. Good afternoon. Ayan, so live na live tayo dito, Nadine, sa Marinduque. So, napapanood tayo dito sa mga bayan ng Mugbog. Alam kong taga doon yung iyong family, taga doon ka. Napapanood din tayo sa bayan ng Buwak at sa bayan ng Gasan. So, sa bayan din tayo napapanood sa Marinduque News Network sa buong Pilipinas or buong mundo. Kasi marami din namang nakasubscribe dito sa ating channel. So, kamusta ka na, Miss Nadine? I'm doing so good po. It's not been long since na-announce na yung top 30. And, thankfully we made it. It's been so many weeks leading up to this very moment, and we're finally here, and we're just inches away from, getting the national crown, and hopefully we do. Yes, di ba? Tsaka di ba? May mga set ako dito ng mga questions. Di ba? Parang sinend ko naman sa iyo kanina yon. So, mamaya magtatanong ako, pero bago yun, ano muna yung feeling mo ngayon na ikaw ay nakapasok na sa top 30? It honestly still feels so surreal to me. It feels as though it was announced last night pa. I remember me and my parents, we were so nervous at the time when they were already announcing the top 30 official candidates because they finished announcing the second batch already, and we still weren't called. So I was very nervous already, and then they announced us second to the last, and I was just in tears. Everyone in the room at the time, because it was me, my parents, and my pasarela trainer, Tita Shandy Monte Carlo, and my makeup artist, Mamu Tanachua, and like every one of us was just so nervous na some weren't looking anymore, and
Yeah, it's just once it was announced, we were really relieved and just very emotional. Oo, di ba? Yung ano pangalawa ka sa huling tinawag. Di ba? Kaya naman yung nag-viral ngayon yung sa daddy mo, yung sumigaw sila nung tinawag ka dun sa top 30. Actually, top 29. Di ba? Then, parang si Cebu province yata yung pinakang last. Ayun. So, congratulations, Nadine. Yan, di ba? Di ba napakaganda po ni Nadine sa mga kababayan nating nanonood. Napapanood po natin siya sa Marinduque News. Streaming po tayo sa Marinduque News at sa Lucky 7 Channel 3. So, napakaganda po niya. Lalo na siguro sa personal. Diba? Diba? So, ito. Sa mga kababayan natin, pwede po kayong magkomento dito sa ating live. Pwede po kayo siguro magtanong kay Nadine at sasabihin po natin sa kanya kung ano ba yung mga gusto nyong itanong sa kanya, yung gusto ninyong i-advise or iparating sa ating napakagandang dilag mula sa... Actually, Nadine, nasaan ka ngayon? Sa Manila ka ba ngayon? Right now, I'm actually based in Laguna. Laguna. The organizers and I, we spoke about it already. And traveling to Manila shouldn't be an issue. So, ikaw ay nasa Laguna ngayon? Yes. Yes. I'm in Laguna right now. Mm-mm. We moved to Laguna ever since the start of the quarantine. And this is just where we're staying ever since. Oo. So, kamusta naman ang Laguna ngayong nakakaranas tayo ng pandemic? I guess I'm not really able to experience much of it because, we're not really allowed to go out still. But if we're gonna base it off of just my my close surroundings, because I'm living in a subdivision that's filled with a lot of greenery. We're living on a hill po kasi. And so, it's just very refreshing because I was so used to the city life. And yeah, it feels great having had moved here. It's an entirely different environment for me. Ayun. Diba? Nakapareha na din naman ako sa Laguna. Pero ikaw ba, nakapunta ka na ba dito sa Marinduque? Honestly po, I've never actually been to Marinduque. I've been very open about this ever since, I've been very open about this in previous interviews. I've spoken about it already. And, I've never been to Marinduque, but with the many stories that my father would always tell me, it feels like I have been. And, of course, because I have to know more about the place that I'm representing. Of course, I studied Marinduque a lot, and I grew to love the place more. And I'm just hoping that once everything dies down, I'd be able to visit. Ayun. So sana dumating yung time na makita ka namin dito sa Marinduque. At sana wala nang pandemic, pumunta ka dito sa Marinduque, mag-tour ka with your friends, your families, dito sa Marinduque sapagkat napakaganda talaga dito sa atin. Na-experience mo din yung mga magaganda nating mga natural scenic spots. Yan, napakaganda. Mga pristine beaches natin, napakaganda din dito. And then, nakakatuwa lamang na may isang katulad mo na mag-represent sa ating lalawigan sa national pageant, like Miss Universe Philippines. So, pambihira yan. Like last year, si Miss Nina Macalino, and then you, Nadine. Yan. So, nakakatuwa na hindi lamang magaganda ang mga Marinduqueña, bagkus ay nakikipagsabayan tayo sa mga ibang probinsya dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagandahan katulad ng Miss Universe Philippines. So, yun. So, dadako na tayo sa Q&A. Alam naman namin napakagaling mo dyan. Ayan. So, ito ang una kong tanong, Miss Nadine. So, alam ko namang ikaw ay nag-i-English. So, kailangan ko din talaga pong mag-English, mga kababayan. So, ito po this is my first question to Miss Nadine. Yan.
So what makes you different from the other girls competing in Miss Universe Philippines? I think that one factor that definitely distinguishes me from the rest of the candidates is, of course, aside from my age, it's also how I prepared for the competition and what I stand for. I think that it's what makes each and every one of us candidates very different from one another. Wow. So parang speechless ako dun sa ano mo, answer mo. Ayan. So ito naman ang susunod kong tanong. Why should you win Miss Universe Philippines 2021? I think it feels as though I've said this in many interviews. I think that if I do win, it's not because I deserve to win. It's because I worked hard for it. And I think that that's something that, that's an asset of mine that could really be of help to the Miss Universe Philippines organization. I'm a very goal-oriented person. I don't stop until I've achieved what I've been working hard for. Wow. So, napakaganda ng mga sagot mo, 'di ba? So dito kasi sa live natin pinapakita natin yung mga photos mo, yung mga photoshoots ninyo diyan sa kabila. So nakakatuwa, ang gaganda. Ang gaganda ng mga photos ninyo. Like yun naman, ang ganda mo naman talaga. Pero syempre nakakadagdag din yung ang ganda ng mga photoshoots ninyo. Sino yung people behind sa mga photoshoots ninyo na din? So if not a lot of you would still know by now, Mm-mm. I'm an independent candidate, and ever since my first ever pageant, I've always stuck with just one team, and this team composes of course, me, my parents, of course, as I mentioned, Tita Shandy Monte Carlo as my pasarela trainer, Mamutina Chua as my hair and makeup artist, and of course, as a new addition to the team, Tito Patrick Henny Mercano for my styling. Wow. So sana ma-meet namin sila. For sure. Di ba? Once I get to visit Marinduque. Oo. So yon. So next question. Yan. So next question ko naman. What do you like most about yourself? I think that what I like the most about myself is my smile. I think that smiles are the most, or at least one of the most infectious things, aside from, right now, COVID. But I think nonetheless, a smile is universal. It's really understood anywhere in the world. And yeah, I think that if anything would be my biggest asset, it's my smile. Yes, kitang-kita naman namin yung napakaganda mong smile. Alam mo yun, parang ang angel. Yes, alam mo yung bumaba sa langit para lang mag-smile. para lang mag-smile sa mga, alam niyo yun, sina din kasi is hindi lang siya nagko-compete for the Miss Universe. Parang sa mga taga Marinduque kasi parang nagiging sina din, parang nagiging siyang angel. Ayun, para siyang nagiging yung alam naman natin yung mga kababayan natin nakakaranas tayo ngayon ng pandemic. So dito sa Marinduque nakakalungkot na din kasi ang Marinduque is the highest number of COVID positive sa Mimaropa. So napakaliit lang ng Marinduque. And then nakakalungkot na ganun ang nangyayari sa Marinduque, pero may katulad mo na nagbibigay ng smile sa mga katulad namin dito sa Marinduque. At least yung bang sadness na nararanasan ng ating probinsya ay medyo nababawasan. At umaasa kami na si Nadine ay manalo. Yan. So napaka dream come true yun, Nadine. Na yes. Oo. Diba? So balik na tayo sa Q&A. Napakadaming tanong dito eh. So mamaya babatiin natin yung mga nanonood. And then, ito muna yung tanong ko. Aside from pageantry, what goal do you want to achieve? Yeah. I think I asked it because I'm incoming freshman at the University.
university. I just wish that, I excel in the course that I'll be taking, which is medical biology, because aside from pageantry, I've always dreamt of becoming a doctor. And yeah, I just hope I do well once classes start. Mm-mm. So, ano siya, kwentuhan mo naman kami, bakit ganun yung gusto mong yung, syempre, ang dami-dami din namang mga course, or, alam yun, bakit yun yung yun yung napili mo na kunin? I specifically chose medical biology because that was also the pre-med that my dad took up when he was my age. And I just want to continue that legacy, and hopefully I become just as good as the doctors he's been. Ayun, di ba? Ang cute-cute mo naman na din. Di ba? So, di ba, yung bang sa'yo is parang pwede kang maging doktor, gano'n? Pwede kang maging doktor? Or, doktor. Si Doktora Cornelia. / Miss Universe Philippines. Hihi! Ayan. So, bago tayo dumiretso sa ating Q&A, babasahin muna natin yung mga nagko-comment dito sa ating live. Ayan. Sabi ni Cristel Ibarra, go Ate Nadine. Ayan. Sabi naman ni Laika Rementilla, red, go Miss Simone Nadine Bornilia. Ayan, sabi ni Zel Magahis, good luck Miss Nadine. Ang daming sa'yo nag-greet. Ayan, sabi ni Leonardo Karamat Mascareñas, happy good day, shout out from Duyay. Ang Duyay ba'y Sagasan? Basta sa Duyay. Or Duyay Buwak. Hindi ko alam. Nalimutan ko na. So, yun. Yung mga nagko-comment natin. So, sa mga kababayan natin, pwede po kayong mag-komento sa ating comment box. Tayo po ay live na napapanood sa Marinduque News Network, Lucky 7, Cable Channel 3. Ayan. So, ngayon po, sa mga kakapanood lamang, kausap po natin ngayon ang napakagandang si Miss Nadine. So, pwede po kayong mag-greet sa kanya, batiin niyo siya ng kung ano man ang gusto ninyo. Ayan, at babasahin po natin yan. So, balik na tayo. Ayan, Miss Nadine. Hindi kasi ako nakikita ni Miss Nadine. Oo, hindi niya ako nakikita, para kami si Big Brother. Hindi niya alam kung sino yung kausap niya. Kasi naka-zoom kami. So, yung mga kababayan nating nakakapanood ng ating live, doon nyo kami nakikita nag-uusap. Ayan. So, balik na tayo kay Miss Nadine. So, ito yung tanong ko. Ayan. Ito, napakaganda nitong tanong na to. Who is the person you look up to the most? I think in terms of course, because I'm a candidate in a beauty pageant, as of the moment, I'm looking up to two people. In particular, I'm talking about course number 1, Miss Gloria Diaz, because not only did she snatch the Miss Universe crown when she was 18, but she also did it so effortlessly. And I think that's just something that I admire. And in terms of fighting spirit, of course, Kia Wirchbach. Wow. Talagang mga Miss Universe ang ang mga gusto mo. Ayan. May tatanong ako na din. Ito hindi wala siya dun sa Q&A na binigay ko sa'yo. Yun. So ito yung tanong ko. Alam naman natin na ang pageantry, di ba ang tingin nila kapag pageant, kailangan, matangkad. Yan, isa yan sa requirements nila. Kailangan sexy ka. Yun, yung maganda yung katawan mo. Given naman na maganda ka dapat. Pero, ano yung masasabi mo na ang Miss Universe Philippines ngayon ay nag-aalaw na ng diversity of beauty. So ano yung masasabi mo doon sa mga gustong yung mga kabataan na gusto ring tahakin or sundan yung iyong journey. Ano yung gusto mong maipayo sa kanila? Yeah, I think that I've mentioned this in a post that I just recently posted on Instagram and on Facebook. I'm really glad that
Miss Universe Philippines is moving towards a more inclusive approach because, it allows for women like me who are vertically challenged and, you know, it allows us to pursue this lifelong dream of ours. Because I think that with the beauty standards that have been imposed ever since before, it definitely makes things difficult for a lot of us. And I think that it was necessary just because in Miss Universe organization naman they don't have height requirement as well. Because the number one important thing for them is that not only are these women extremely beautiful, but they also have to be a diplomat. They have to know what they're talking about. They have to stand for something. And I think that despite the height, any girl could stand for something and talk about it well. Ayun. So, yung mga kabataan natin dyan, napakinggan natin yung sinabi ni Miss Nadine. So, parang ano ba, parang ngayon kasi ang mga kabataan, ang tingin lang nila kapag sa mga pageantry is talagang parang hindi naman ako dapat dyan. Parang hindi ako dapat dyan. Pero minsan may mga bagay talaga na hindi natin alam. Malay mo naman, ikaw pala na yung susunod. Tsaka hindi lang naman ang standard ng beauty ngayon. Kakaiba na ang ating ginagalawan. Sapagkat, sinabi nga ni Miss Nadine, di ba? So, kung talagang, like sa Miss Universe Philippines, nag-open sila ng ganong klaseng, hindi ko alam kung ang tawag dun eh. Qualification ba? Di ba? Parang noon, ang hirap pumasok kapag hindi ka 5'6". Di ba, Miss Nadine? Opo, no, there is no the height requirement. Oo, so ngayon, pwede na. Pwede na, 5'4", 5'3". Pwedeng hindi ganun ka-sexy. Kasi ang sexiness naman is, yun naman yung nasa sarili natin eh. Kung tingin ba natin tayo maganda, ipakita natin sa kanila na tayo ay magaganda. Yan, beautiful like Miss Nadine. So, balik na tayo sa ating Q&A. So, patingin natin si Sir Manix. Kanina ko pa siya ka-chat. Yan, so, sa kanya ako nagsabi, Miss Nadine, kung pwede kitang interviewin. Ayun, so, also the one who forwarded the email na lang rin to me. Oo, so nakakatuwa naman na hindi ka nagdalawang isip na yan yung aming invitation dito sa studio. Alam naman namin na na-interview ka na ni Sir Romeo Mataak before. Hindi ka pa pasok noon sa top 30. Parang top 100 ba yun? Yung competition mo pa noon. So, ngayon, very lucky kami. My first ever interview pa nga po at the time eh. Oo, yun, di ba? So, napakaswerte namin. Sapagkat, ngayon, ikaw talaga ay rarampa na. As in, top 30, di ba? Among hundreds of aspirants, candidates, or applicants for Miss Universe Philippines, ay isa po si Nadine sa pinalad na makapasok sa top 30. Ayan, so sa mga kababayan natin, supportahan po natin si Nadine. Yan po ang ating magagawa ngayon, panahong ito. Alam naman natin na nakakaranas tayo ng pandemic. So, huwag na tayong dumagdag pa sa mga basher. I mean, di ba, Nadine, ngayon, uso ang mga bashing. Kapag may hindi sila nakitang maganda, sasabihin nila, hindi naman nila alam kung paano mo pinagdaanan yung ganun. Siyempre, hindi naman, alam mo yun, yung parang pinaghirapan ko to, tapos ibabash mo lang ako. Parang ganun yung dating eh. So, support lang tayo mga kababayan. Sa mga hindi rin naman taga Marinduque or mga nasa kabilang lugar, mga taga Marinduque po, supportahan po natin ang journey ni Nadine. Yan. So, mali natin, di ba? At umaasa tayo na si Nadine ang kauna-unahang Marinduqueña na kukoronahan. Kailan ka kukoronahan, Nadine? Kailan ka kukoronahan? Yun na! Hopefully on September 25. Ayun. So, abangan natin si Nadine sa September 25 na koronahan. Yan. So, syempre, kailangan din niya ng suporta mula sa atin. So, yun. May ilan pa akong mga tanong dito. So, hindi na siguro natin lalahatin. So, pipili na lang ako ng tanong. So, ito yung next question ko. Ito, napakaganda nito, Nadine. Kasi,
Di ba parang lahat naman may ganito eh. Ito ang tanong ko, what is your advocacy? I think that I've been very open naman regarding what I'm advocating for. As of right now, I'm a strong ally of the LGBTQ plus community. I've always been, and it's because of me having had experienced, experiencing discrimination. Because I belong in a gay family. For those who don't know, I belong in a gay family, and when I was younger, I tried to apply into this international Catholic school when I was younger, and they rejected me. They didn't grant me admission because I belonged in this type of in this unconventional setup of a family, and I think that ever since uh, it really ignited a spark in me, and I just ever since I wanted to raise a voice for this because it was such a disheartening thing, especially for someone as young as me to have experienced. And I just don't think that it was right that I wasn't even given a chance to prove that I could be a good student in that school. And yeah. Hello, sir. Ayan, okay na? Ayan. Yes, po, sir. Ayan. So, sabi ko, parang ang hirap talaga nung ganyang setup. Lalo na ngayon, hindi open yung public pagdating sa mga ganitong klaseng mga usapin. 'Di ba, Nadine? So at least nandiyan si Nadine, naging ano siya. Alam ko nag-viral ka eh na na feature ka sa iba't ibang news platforms. So nakakatuwa na ikaw ay naging way or naging daan na sa pamamagitan ng parents mo, 'di ba, na alam naman, actually hindi naman siya mas para sa akin hindi naman siya ganoon dapat nating gawing issue. Para sa atin is today na nabubuhay na tayo sa makabagong mundo. Tanggapin natin yung mga bagay na hindi natin madalas nakikita noon. Na nakita natin si Nadine, siya yung naging paraan or naging way para alam mo yun, yung parents niya kasi is hindi talaga, di ba, ang typical parents is babae and lalaki. So ngayon, ang mahalaga is yung pagmamahalan, yung love, yung care. Di ba? Nakita naman natin kay Nadine kung paano siya pinalaki ng kanyang magulang. So very proud of you. Ganun. So, nakakatawa na din. So, ang bilis ng oras. So, nakakatawa na ang isang katulad mo ay ma-interview namin dito sa All About Youth. So, bibigyan kita ng konting background dito sa programa na All About Youth. So, itong programa na ito is volunteerism. I mean, ginagawa namin ito for volunteer. So, iba-iba minsan ang host namin. Depende sa availability. So, ako yung nakamit mo ngayon. So, marami pa kaming host. Pero yun is volunteer. Mga volunteer youth. So, nakakatawa na may mga katulad din namin na, alam mo yun, katulad mo, na kabataan. Yes. Yes. At a young age, talagang volunteerism is a really good thing to instill na in a child. Yes, tama ka dyan. So itong programa na All About Youth, initiative siya ng I Rise and Advocate for Marinduque Province. So kami mga kabataan dito na ano lang, may love lang pagdating sa community. Alam naman natin na din na nakakaranas tayo ng pandemic. So bilang kabataan, actually itong All About Youth is nabuhay lang siya because of pandemic. So ano pa yung gagawin naming mga youth para hindi ba ma-left behind? I mean, ano ba yung gagawin nating mga kabataan para hindi tayo, alam mo, tulad ngayon, nakakaranas tayo ng pandemya, nasaan ang kabataan ngayon? I mean, nasaan sila sa mundo na ginagalawan natin during pandemic? So, naisipan namin na mag-create ng program na every week, nakikita tayo ng mga tao. I mean, hindi lang sa Marinduque, kundi sa buong mundo. At makilala namin or natin ang mga katulad mo, Miss Nadine. Mas mailapit natin
sa kabataan at maging inspiration pa sa mga kabataan. Ito yung tanong ko, Miss Nadine. Ano yung mapapayo mo sa mga kabataan ngayon na habang nakakaranas tayo ng pandemic? Well, I think that our age doesn't or shouldn't necessarily hinder us from doing anything that adults would also do. I think that just one important thing to keep in mind right now is that life goes on. It's something that I've learned of course, in this pageant. Despite us being in the middle of a pandemic, we're experiencing a lot of we're experiencing a lot of problems coming our way. And, each and every one of us are fighting our own silent battles. I think that it's very important for us to be able to just go on with our lives as usual because, life really does go on and it's not just going to stop because of this pandemic. Ayun. So, life goes on. So, hindi dito matitigil yung oras. I mean, oo nga naman, di ba? Tumigil yung ating mundo because hindi tayo nakakalabas ng bahay. Hindi na natin nagagawa yung mga dati nating ginagawa noon. So, sabi ni Miss Nadine, life goes on. So, tayo mga kabataan, sumanap tayo ng paraan na paano pa natin i-continue yung life natin. Diba? Aside from study, alam naman natin, mahirap mag-aral ngayon. Napakahirap. Hindi, unlike before na papasok ka sa school. Ngayon, hindi. So, yun, hindi pa tayo nakakasigurado kung yun bang learnings na nakukuha natin ba ay enough. Alam naman natin na napakahirap ngayon. So, sa mga estudyante natin, yung mga kabataan natin, mag-aaral lang tayong mabuti. Sapagkat darating din yung time na mawawala din ng pandemic. So, ayan o, diba? Si Miss Nadine, nakakapag-inspire talaga siya sa ating mga kabataan. Like me rin. So, thank you, Miss Nadine, sa iyong time. Sure po. Thank you so much. I'm glad to think that I actually am inspiring anyone. Oo. Naku, akala mo lang hindi yun. Pero talagang nakaka-inspire ka. Nakaka-inspire ka, Nadine. Hindi lamang sa mga taga Marinduque. Alam naman namin nakaka-inspire ka din ng mga ibang girls sa ibang lugar. Like, hindi lang sa Marinduque. So, i-continue mo lang yan. Be a good role model at always smile. Kasi yan yung yan yung alam mo yun. Yung magdadala sa'yo dun. Diba? Yes, okay po. Thank you, sir. So, yan. Sana si Nadine ay talagang manalo na. Naiinip na kami, Nadine. Naiinip na kami sa coronation mo. Konti na lang. We'll Ayan. get there, I promise. So, ito, sino yung mga nais mong pasalamatan? Baka may gusto kang pasalamatan? Or yung mga mentors mo? Pwede mo silang batiin. Well, of course, first of all, I'd want to thank each and every one of my supporters, especially those that are from Marinduque. I know that it was very hard at first to believe that a person like me who's never really been to Marinduque could represent it. But, despite that, you guys have been very much supportive of my candidacy here, and I just promise that, I'm gonna keep to what I've promised you before, that I'll make your votes count. And, we're finally here in top 30, so thank you so much for supporting me until we finally got this far into the competition. And from here, I'll carry us as far as I can. And to my team, of course, I want to thank them. They've been very patient with me. I've had a lot of mood swings ever since I started with this new diet. And, they've been nothing but patient. They've made my candidacy in Miss Universe Philippines very easy for me. I don't think I could have asked for a more cohesive team. And yeah, so thank you everyone for supporting me all this time. Sir? Hello po. Ayun, so nawala yung ating audio. Okay na? Yes Okay. po, okay na So po. yun, sabi ko,
Thank you very much for that wonderful answer. Napakaganda. So ito may last akong question sa iyo. Yung preparation mo? I mean, paano ka nagpe-prepare ngayon? Ngayong alam mo naman na malapit na yung pageant, coronation night. Live ba siya? Live? Yes po. Honestly, what I'm doing right now, of course, the typical pasarela training. Of course, we've already prepared the outfits that I could possibly be wearing for each of the days that I'd be staying and, where we'll be bubbled up in. And aside from that, because I've already completed most of the challenges that we needed to do, I think there's just one more that we have to shoot actually tonight. And, everything else, because the schedule has been given to us ahead of time, me and my team, we've already done everything that we can just so we could finish it ahead of time and focus on other things in the competition. And, aside from that, of course, I'm preparing myself for Q&A. My parents are also helping me out. I'm making sure that I'm caught up on current events because I think that that's very important because you can't ever really, you don't know you don't know what to expect there on Q&A. So yeah, I'm just preparing myself for everything. Ayun. So parang nakikita naman namin parang hindi mo na kailangang mag-prepare sa Q&A. I think I still am. No, I don't want to be too complacent po kasi I don't know na, maybe once we're already in the preliminaries interview, baka mag-stutter and we just don't want that to happen. Kaya I try my best to, to keep myself like this. Oo naman. Siyempre sabi nga nila, di ba, parang wag mong tingnan yung sarili mo as the best kasi kailangan mo rin naman talagang mag-gain ng learnings. Every day is a learning process. So good luck na din sa iyong laban. Good luck sa coronation night mo. Kami mga kabataan sa Marinduque, umasa ka na susuportahan ka namin. Hindi man kami makapunta dyan. Alam natin na mahirap. Pero andito kami para sa inyo, para sa iyo, para sa family mo, at susuportahan ka namin. And by the way, baka may huli ka pang gustong sabihin sa mga kababayan natin sa Marinduque bago tayo magpaalam. I think that I've already said it naman. I guess I just want to thank everyone again. So I want to thank everyone again for supporting me. We finally made it to top 30 after all those months or weeks of, voting and promoting. We're finally here. So again, I'm gonna do my best to get us as far as I can. Yes, thank you very much. Miss Simone Nadine Bornilla. Nakakatuwa yung pangalan mo, Simone. Simone. Baka pwede mo kaming, bigyan ng saan ba nanggaling yung Simone? Actually, Simone po. I think it was from a movie that my dad watched before. I think there was this, it's this robot and she was perceived as the most perfect girl from before. It was an old movie daw kasi. And, that's where they got the name Simone. Nadine, I'm not really sure. I think they just thought the name was pretty. Kaya Nadine. Kaya Nadine Simone Nadine Bornilla. Ayun, thank you very much, Miss Simone Nadine Bornilla. And again, maraming salamat sa oras at sana hindi ka magsawa na baka naman sa susunod, may corona ka na may interview namin dito. So, sana hindi ka magsawa na balik-balikan kami. So, hindi rin kami magsasawa na suportahan ka namin sa laban mo. So, nandito kami para sa iyo. And again, maraming salamat sa ating napakagandang naging bisita, si Miss Nadine Bornilla. At yan, sa mga kababayan natin, patuloy lamang po nating suportahan ang ating kababayan sa kanyang laban ngayong darating na September 25 sa Miss Universe Philippines. At maging proud tayo. Nasa top 30 na tayo. So, hanggang dulo na to. Di ba, Miss Nadine?
Makakaasa ba kami na hanggang dulo na to? Yes, makakaasang hanggang dulo na. Yes. Do my best talaga. So, yun. So, thank you very much again. And, dito na magpapaalam na kami sa iyo. So, maraming salamat, Miss Nadine Bornelia. So, thank you very so much. much. It was my pleasure being here. Thank you for having me again. So, magbabalik po ang All About Youth, mga kababayan. So, wag po kayong aalis. So, magbabalik po kami. Diyan lang po kayo. Lahat ba ng brand ng bakuna ay ligtas gamitin? Lahat ng bibilhing bakuna ng gobyerno ay dumaan sa masusing regulatory process. Lahat ng bakunang aprobado ng Philippine FDA ay ligtas at epektibo, anumang brand ito. Pwede bang magbago ng brand per dose ng vaccine? Sa ngayon, sa iisang brand ng bakuna manggagaling ang bawat dose na ibibigay sa iyo dahil sa magkakaiba ang efficacy at immunogenicity ng bawat brand ng bakuna. Ano ang immunogenicity? Ang immunogenicity ay tumutukoy sa kakayahan ng anumang uri ng antigen o bakuna na magbunsod ng immune response ng katawan. Kaugnay nito ang natural na biological na mekanismo ng ating katawan laban sa mga impeksyon. Paano pinipili ang mga lokal na pamahalaan na unang makakasali sa vaccine deployment program ng pamahalaan? Ang pagpili ng mga uunahing lugar ay nakabase sa burden of disease, kung saan sinusukat kung ilan ang kasalukuyang aktibong kaso at kung ilan ang porsyento ng populasyon ang may naturang sakit o ang attack rate. Ang bilang ng aktibong kaso ay natutukoy sa pagbawas ng mga gumaling at namatay sa kabuuang bilang na nagkasakit. Samantalang nagko-compute ang attack rate sa pamamagitan ng pagkuha ng porsyento ng kabuuang bilang ng populasyon na nagkasakit sa loob ng nakalipas na 4 linggo gamit ang multiplier ng 100,000 populasyon. Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solusyon sa COVID-19. Sino ang unang mabibigyan ng bakuna? Bibigyang prioridad ng gobyerno ang mga frontline health workers, senior citizens, indigent population at uniformed personnel para sa bakuna. Bakit sila ang bibigyang prioridad para sa bakuna? Dala ng limitadong supply ng bakuna, binigyang prioridad ang mga frontline health workers at uniformed personnel upang mabigyang proteksyon ang mga nasa linya ng trabahong mas mataas ang posibleng exposure sa virus at mapagpatuloy nilang gampanan ang kanilang responsibilidad sa publiko at pribadong sektor. Uunahin ding bakunahan ang mga vulnerableng grupo tulad ng matatanda at indigent population dahil sila ay higit na apektado kung magkaroon ng malubhang COVID-19. Pwede ba akong bumili ng bakuna sa pribadong klinika or parmasya? Hindi maaaring bumili ng bakuna mula sa pribadong klinika o parmasya. Sa kasalukuyan, ang gobyerno lamang ang otorisadong bumili at mamigay ng bakuna. Hanggat wala pang full market authorization ang Philippine FDA, walang maaaring magbenta ng kahit anong bakuna sa COVID-19 sa publiko. Libre ba ang bakuna para sa prioridad na grupo? Ang gobyerno ang sasagot sa bayad sa bakuna para sa ating kababayan na kabilang sa prioridad na grupo. Kung hindi ako kasama sa prioridad na grupo, paano ako makakakuha ng bakuna? Patuloy ang pakikipagnegosasyon ng gobyerno para masiguro ang sapat na supply para sa lahat ng Pilipino, kabilang ang mga hindi nasama sa prioridad na mga grupo. Ang programang ito ay inihahatid ng mga sumusunod. Sun Cellular at Smart. Stay connected. Stay updated. Dream Favor Travel and Tours. Experience your dream tour. Travel with us. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. The Buwak Hotel. Your hotel in Marinduque. Relaxing comfort like home. Villa Atalana Resort. Your resort accommodation in Maniwaya Island. Marinduqueño Association of the Capital Area, an organization of Marinduqueños in Maryland, USA.
Ako po si Jovelyn de los Santos Sintay from Bullas, Minbuac, Marinduque. Nag-umpisa po ako minom ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix last September. That time po nakakaramdam po ako ng sakit sa dibdib, hindi po ako makatulog ng maayos. Tuwing 12 midnight po nagigising ako, hindi na po ako makatulog hanggang umaga. Nung nag-umpisa po ako uminom ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix, naging okay po yung pagtulog ko. Tapos yung paninikip po ng dibdib ko, unti-unti na po siyang nawawala. Then po yung mga konti-konting varicose sa katawan ko, napansin ko po siya na habang umiinom po ako ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix, nawawala po siya, bali nagpe-faded po siya. Tapos po, ang kagandahan po dito sa Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix, ano po siya, sugar-free po siya. Ang nagbibigay po sa kanya ng tamis is yung stevia po. Kaya, doon po sa mga katulad ko na hindi makatulog, tapos po medyo may nararamdaman sa katawan, may naninikip ang dibdib, may diabetes, meron pong ulcer, nire-recommend ko po ang Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Makakatulong po ito ng malaki sa inyo. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix, all natural ingredients. Rich in malunggay, mangosteen, guyabano, barley grass, and agaricus mushroom. No sugar added. Available in selected drugstores and groceries nationwide. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix ay mabibili rin sa mga piling tindahan sa Marinduque. Tumawag lamang sa 0908-911-9411 o kaya ay sa 0966-887-3588. Head and body relaxation from Japan. Feel better, relieve stress and pain. Don't forget to relax yourself. For more information and reservation, please contact 0907-452-4687 and 0977-733-9290. Visit also Tutu Noel Facebook page at Toto Noel Marinduque. Tutu Noel Head and Body Relaxation at Kawit Buwak Marinduque. Digalitad ba na aklat ang hanap mo? Subukan ang libro ng FNB Educational Incorporated. Para sa karagdagang informasyon, tumawag sa 0923-1853-240 and look for Adrian Rosales. FNB Educational Incorporated, ang publishing house na nagsusupply ng libro mula preschool hanggang senior high school. Aprobado ng DepEd. Align sa K-12. FNB Educational Incorporated. na sa 332-1624 o mag-text sa 0938-418-2604 at 0935-317-1797. Soleil! Dapat lang safe and reliable!
na! Makipagkwentuhan na! Dito sa programang Kabataan ng Bida. My name is Andrea. And my name is Mark. And this is All About You. Ayan, nagbabalik ulit tayo dito sa ating programang All About You, kung saan kabataan ang bida. My name is Mark Ola. So, kanina nakausap natin ang ating pambato sa Miss Universe Philippines. Yon, si Simona Din Bornelia. So, ngayon naman, ang kakausapin naman natin, napakalayo nito. Parang sobrang layo niya sa atin ngayon. Nasa ibang lugar siya. Hindi natin siya nakapiling sa studio eh. So, nasa iba siyang lugar. So, huwag na nating patagalin pa. Ipakilala na natin ang napakagwapong-gwapong panglaban natin sa Hari ng Pilipinas. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Gerson Mendez. Ayan. Bati ka na, Gerson. Bati ka sa mga kababayan natin. Hello po, binabati ko po lahat sa mga taga Marinduque at lahat po naman. Si Gerson Mendez, 22 years old. And ako po ay nakatira sa mataas na bayan, Mugpog, Marinduque. And kumuha po ng kursong BS Law Enforcement Administration. And I represent the Heart of the Philippines, Marinduque. And yun lang po. Ayun. So, si Nadine, nakapasok na siya sa top 30 official candidates, di ba? So, ikaw, nakapasok ka na din, Gerson. Di ba? Kwentuhan mo naman kami dun. Yes. Ano po yun? Ayan, ang tanong ko sa iyo, Gerson, di ba si Nadine nung nakaranas, nakapasok na siya sa top 30? So, ikaw, di ba nakapasok ka din naman sa top 32? So, kwentuhan mo kami, yung experience mo na paano ka nakarating dun sa level na yun? Ayan, mukhang nagkakaano tayo sa connection ni Gerson, ha? Hello, Gerson? Ayan, mukhang nawala si Gerson. Ayan, so, balikan natin si Gerson mamaya. So, ang dami ko pa namang tanong dito. So, sa mga kababayan natin na gustong bumati, ay bati po kayo sa ating live dito sa ating live sa Marinduque News. So bago natin batiin yung mga nagko-comment, so pasalamatan muna natin yung mga taong bumubuo sa ating programa. So nagpapasalamat kami sa ating Managing Director, si Sir Adrian Rosales. Yan, abangan po natin ang kanyang pinakabagong programa na Aksyon Barangay. So yan, every MWF po siya, Monday, Wednesday, and Friday. At abangan din po natin, yan, si Sir Romeo Mataak Jr., ang ating Philippine Information Officer ng Philippine Information Agency Marinduque, at ang kanilang programa po na Balitaan sa Sentro ng Pilipinas with Sir Adrian Rosales. So, everyday po siya, from Monday to Friday. So, subaybayan nyo lang po yung para sa mga fresh na mga balita. So, babatiin po natin yung mga nagko-comment dito sa ating live. Okay, nawala ang internet. So, parang nawala po yata ang internet, kaya nawala si Gerson. Yun. So, sa mga kababayan natin na nakatutok dito sa ating programa sa TV. Ayan. So, tayo po ay napapanood. Live na live po sa Lucky 7 Cable Channel 3. Ayan. So, nawala ang internet. Nakakalungkot naman. So, nakakalungkot na hindi natin na-interview si Gerson ngayon. So, actually, nandito naman po siya sa studio. So, hindi namin alam kung paano natin gagawin na wala tayong internet. So, ganito. Hindi namin alam kung kailan babalik ang internet. So, siguro, babatiin ko na lang po yung mga nag-comment dito sa ating live sa Facebook. Yan. Grabe talagang internet. Ano guys?
Kung kailan mo kailangan, dun sila nawawala. Bakit nga ganun? Ano po? O, di ba? Di ba wala talaga? So bakit? Ano po ang naging kasalanan namin? Ayan. So ito po, babatiin po natin bago tayo siguro magpaalam. Babatiin po natin yung mga bumabati. So sabi po ni Sir Renato Hernandez Maak, watching from Antipolo City, Rizal. Hello po sa inyo dyan, Sir Renato Hernandez Maak. Yan. So sabi po ni Zel Magahis, ayan, yung kanina, sabi niya, good luck, Miss Nadine. Sabi po ni Helen de Belen, go Nadine Marinduque. Sabi po ni Matthew Morales, go Nadine. At pa-shout out daw po. Hello po sa inyo, Sir Matthew. So yun, thank you very much po sa ating lahat ng mga nasa sumubaybay. Medyo technical problem po tayo dito sa studio. At nagkaroon po nawala po ang signal ng internet. So, parang meron na yata. Alam ko meron na. Meron ng internet. Gerson, pa-check nga. At tatawagan natin si Gerson ulit. So siguro, iset na lang natin ang another interview si Gerson. Nagka-problema tayo sa internet. So, again, sa mga kababayan natin, sana po hindi kayo magsawang tumutok dito po sa programang Pangkabataan. Tuwing Sabado po ito. At sa muli, sa bumubuo po ng Marinduque News. Hindi ko man nabati lahat. So, binabati ko muna yung mga kamag-anak ko dyan sa Mugpog. Binabati po natin yung si Ate Feli Ola. Hello. Hello po sa inyo. Kina Iya. Ayan. Kina Ate Pines. Kina Kuya Polan. Yan. Kay Nanay. Kay Tatay. Eugenio Ola at Leonisa Ola. Dyan sa Sumangga. Sa mga kapatid ko po, ayan, so kay Ate Maria Teresa Averilia Ola Obsiana, hello, kay Diego, hello po sa inyo. So, yun. So, muli po, subaybayan nyo po ang programa kung saan kabataan ang bida. Ayan, so, my name is Mark Cesar Ola, and this is All About You. Makipagkwentuhan na. Dito sa programang Kabataan ng Bida. My name is Andrea. And my name is Mark. And this is All About You.